At welcome na naman sa aking channel mga kabibi, at ang ituturo ko ngayon ay kung paano paramihin ang isang luncheon meat at para maging espesyal naman ang iyong pritong luncheon meat. At bago ang lahat, huwag niyong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel. Ito ang ginamit kong luncheon meat pero kahit anong brand pwede naman. Itlog, dahon ng sibuyas, carrots, kamatis, at sibuyas. At hiniwa ko ang luncheon meat para maging 7 piraso. At ganito naman ang ginawa ko, mag-form tayo ng rectangle sa loob. At iset aside natin yung rectangle na nabuo natin. At gawin pa ito sa ibang mga luncheon meat. Nag-sample ako dito ng ilang beses para talagang masundan nyo. At ito naman ang gagawin natin sa rectangle na nabuo natin kanina. Magagamit din ito. Hiwain lang natin ito into cubes. Ngayon naman, umpisahan na natin mag-mix ng ingredients. At ngayon naman, ilagay na natin yung hiniwa nating cubes na luncheon meat. At haluin lang natin ito maigi. Ngayon, ready na tayo magprito. Maglagay lang tayo ng mantika. Sunod namang ilagay natin ay yung binutasan nating luncheon meat. At ilalagay ko na yung minix nating ingredients. Dahan-dahan lang guys, siguraduhin yung sa loob lang nalalagay yung ingredients.
At ito yung wag nyong kakalimutan guys, yung lagyan siya ng mantika bago nyo baliktarin para solid siya pag binaliktad nyo. Kasi pag hindi nyo yung binuhusan ng mantika, posibleng maghiwa-hiwalay yung mga ingredients. Pero ingat lang ha, mainit yung mantika guys at baka matalsikan kayo. Pero tip lang, pag magbabaliktad kayo ng kahit na anong piniprito nyo, pwede nyong patayin yung apoy at baliktarin kung ano ang piniprito nyo. Tapos buksan nyo ulit yung apoy para hindi kayo matalsikan. Ito naman yung tira nating mixed ingredients. Lagyan lang natin ito ng 1 kutsarang Arina. At haluin lang natin ito maigi. At ganun lang, prituhin lang natin ito. At para maging tortang luncheon meat, pero espesyal. At eto na, ready to serve. Ang ating isang luncheon meat lang, pero pinarami, ginawang espesyal at napakasarap. Para naman ang iyong jowa o asawa ay may bagong matikman na espesyal na po tayo sa'yo. Pwede mo rin itong iluto sa mga handaan tulad ng birthday, Pasko, at bagong taon. At hindi lang yun guys, masustansya din ito dahil ito may halong gulay tulad ng carrots. At huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe at ang bell button para lagi kang updated sa mga trending cooking tutorials ko. At i-click mo na rin ang like at pwede mong i-share ito sa iyong mga kaibigan. At pwede mong i-comment down below kung saan mo siya nilutong handaan. Sa birthday ba, sa Pasko ba, o sa bagong taon, o sa jowa mo. This is All I Know. See you sa aking next cooking tutorial. Thank you for watching!